Today gawa tayo ng tahong, sinabawang tahong with mustasa and papaya. It's a very simple dish. Share ko lang sa inyo. Yan. So here's our tahong or mussels. I did pre-blanch it. Pre-blanch yun yung drain up ko siya sa hot water. After boiling water, drop mo lang siya ng ilang seconds, then tanggalin mo na para makuha mo yung matanggal mo pala yung dumi. So we have this onion, papaya, mustard leaves, tomato, ginger, and garlic. And this is the water from the rice, the first wash of the rice, o yung unang hugas ng bigas. Yan. Talagang dum. Onion. Anti-garlic, si ginger. Okay. So ayan, nagisa natin yung garlic. Tomato. Yan guys, gisa lang natin siya. Just para malabas lang yung lycopene ng tomato. The more you cook the tomato, mas lalong mag-release siya ng lycopene, which is good for the basta good for the body yun. Kalimutan ko yun. So yun na yun. Yan, then yung tahong natin. Super simple lang itong dish na ito. Mabilis lang. So sabay na rin natin yung papaya. Kasi medyo matagal maluto yan. Mas matagal nga maluto yan compared sa tahong. So sabay na natin siya sa gisa. Then gisa lang ng konti, half cook. Then dagdag na tayo ng rice water natin, yung hugas bigas. Yan, nagdagdag tayo ng fish sauce or patis. Yan lang, fish sauce, salt, pepper. Kung gusto nyo nung medyo maanghang, lagyan nyo ng dahon ng sili or siling labuyo or yung malalaking sili na green. Yan, ito na yung water natin. Wala pa akong tripod sa itong panahon na to eh. Kaya ito yung mga old videos ko na nakastack na sa cellphone. Kaya i-upload ko lang bago ko siya i-delete. Kaya hawak-hawak ko lang yung mobile for now. Yan lang, boil lang natin siya, boil. And that's it guys. Kung meron kayong sili, pwede siyang i-adapt. Ako kung ano lang yung meron sa groceries, ano yung meron sa rep namin, yun lang yung nilalagay ko. Para na rin siyang tinola. Yan sa kung may tinolang manok. Yan yung mustasa natin for last. When everything is cooked na po, lalo na especially yung papaya. Yan, that's the time na ilalagay nyo na yung mustard. Kung may pechay kayo, pwede rin yun. Okay rin yung pechay kasi mustard lang yung nakita ko sa grocery. And here it is. Yan o yung finished product natin. Yan, masarap yan. May patis ka. Patis, lemon, tsaka sili or yung chili garlic sauce na ginawa ko. Partner yan. Sapa lang sa kanin yan. Solve na yan. That's it guys. Very simple. 5 minutes dish. Maglagay ulit tayo ng ibang mga madadaling lutuin lang next time. See you guys.